sa'yo na nakikinig ngayon habang patagal na patagal, namomoblema. Dahil nga raw, para bang tinatabangan na ang kanyang partner because nananaba! Hindi ko namang sinasabi na kapag ka nanaba na yung partner mo, iiwanan mo na. Pero syempre, kung alam mo rin naman sa sarili mo, na medyo nagpabaya ka, well, saktong-sakto ang napuntahan mong istasyon. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marathoni. At kanina nga nabanggit ko since ako nga po ang pinakabatang DJ dito sa Love Radio bukod kay Titan Jello na 26 years old. Marami nagtatanong kung paano nga ba natin na-maintain ang youthfulness and freshness. Wow! Alam nyo, hindi mo napapansin. Medyo nasa upbringing din ng buhay yan Siguro kung bibigyan ko kayo ng 3 bagay kung paano nga ba magmukhang bata kahit medyo may edad na. Siyempre, number 1, pagkagising mo sa umaga, ngumiti ka. Oo, simpleng-simple lang naman. Alam mo yung pagkagising mo na kahit ramdam mo at alam mo sa sarili mo na marami kang utang. Yung magpapasalamat ka muna kay Lord. Sabihin mo, Lord, di ko na kaya. Pero alam ko dahil na nandyan ka. Alam ko na hindi mo ko papabayaan. Sige, I give it all to you, Lord. Tapos samahan mo ng ngiti sa dulo. Hindi naman kailangan porket na medyo na bad trip ka ng kinagabihan o bago ka gumising kanina, medyo mababad trip ka na rin. Diba? Sayang din sayang din yung ganda ng araw. And number 2, kung kaya mo lang naman. Oo, papalakpakan kita, papapuntahin pa ka dito kapag kung kaya mong hindi chumismis. Oo, lalo na kung maganda naman chumismis kung pipiliin mo yung chismis. Oo, pero kung lahat na lang isasagap mo. Or kung lahat na lang i-absorb mo. Kunyari, problema ng kapitbahay mo, yung kapitbahay mong nangangaliwa. O kaya problema ng tropa mo, yung tropa mo na hanggang ngayon bumili ng ilang motor pero ni isa hindi mabayaran ng buo. Diba? Yung mga ganong problema o yung mga ganong chismis na alam mo rin na wala ka rin namang basis, iwas-iwasan mo na. Oo, nakakadagdag din yan Kumbaga, parang sana inisip ko na lang muna yung sarili ko. Sana inisip ko na pagbangon ko at paggising ko at bago ko, tingnan mo, nakalimutan mong maligo. Sana inisip mo munang maligo bago siya ka chumismis, Bea. Diba? Yung mga simpleng bagay na hindi mo napapansin, habang tumatagal, nag-a-add din yan sa iyong reflection sa katawan. Diba? Kagaya nitong bago naming PA, si Sir John. Tingnan mo, nagugulat ka, lalaki ng muscles. Nagugulat. Sabi ko, Sir John, ilang taong ka na ulit? 40. Wow, 25. Mga na yan, 52 na ata dyan. Pero hindi halata. Kasi nga, syempre magandang upbringing at nagbubuhat. Hindi ng sama ng loob kundi ng mga, alam mo yung weights. Oo, kapag ka may mga time din, pwede mong gawin yan. Diba? So, mamaya, babalik ulit ako para sa last one. Yun budget friendly yun, B. Hindi kailangan ng pera doon. Yung una, kailangan mo lang umiti. Pangalawa, medyo umiwas sa chismis. Diba? Alagaan mo na ang sarili. Kung may chance or kung may time, yourself first before others. Okay, so ako po yung magbabalik maya-maya lamang. At we have another song here entitled Mahal Kita, Walang Iba, brought to you by Angela Muji. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.